Ayan mga kalingap. Today, tayo po ay mag-unbox. So, sobrang excited. Dito ka, Ali! Dito ka, Ali! Dali! Buksan natin ito. Open. Salamat po kay Ma'am Tita Telma. Kay Tita Telma. Na... Say thank you. Na ano po, na nagpadala po ng package. So, meron dito iba po natin Sabi mo kaibigan package. dito. Okay, Juginder. Kay Kuya Ruben. Ruben. Sa Kuya Jug. Ito po mga kalingap. Buksan na po natin. Salamat po ulit kay Open please. Open. Ma'am Telma. Sobrang salamat po. Saka po, alamin po natin ang Naman. ng May bubble wrap. Open please daw. Open please. Dito kami video. Look at the camera, oh. Open please. At meron din si Ali. Meron si ano kaya mo yun? Meron din si Ali. Yay daw. Show. Thank you Thanks agad. Thank you daw po, Tita Telma. Bye-bye. Hindi pa tayo tapos. Let's open. Show your dress. Show your dress to the camera. Show your dress to the people. Look at your dress. Wow! Thank you. Buti na lang, dito si Ali. Meron ka dito, no? Meron ka dito, baby. Kanta ka muna ABCD. Oh, isang ABCD first. Okay. Talagang silyado po. S. Salamat ulit kay Ma'am Telma. Napakabait. W. X. Tao. Yeah! Yay! Open the box. Open the box. Oh, see? Ano ka camera? Oh, count na. 1, 2, 3. Oh, harap sa camera. Look at the camera. Harap sa camera. Count. Ulit. Parang mali. Parang mali. Tama daw. Parang mali. Salamat po, Tita Telma. Yan! Ngayon na lang po tayo ulit naka-open ang box. Ayun na po yung ating news sa YouTube channel. Pero salamat po, may box pa rin tayo. Tuloy-tuloy na po yung ating mission. Ano po? Tutuloy natin. Open please. Ayan. Wow, excited na si Ali. Wow, open na. Ano ang laman, ha? Si Mamuya na po buntis, kaya medyo maganda sa karamdam. Wow, dito ka, bibi. Dito ka, sit here. Come. Dito, sit. Wow, look at the... Open na ano. Oh, yan. Oh, sit. Yeah. Oh, yan po. Ay, mga ano ka, bubble wrap din. May Yan. kanya-kanya na yun po. May kanya-kanya ng name siya. Mga bubble wrap pa rin, no? Oh, naka-bubble wrap siya. Bakit yung ganda niya? Ay, hindi mga ano siya. Okay. Mga pagkain po. Thank you, chocolate. Buksan natin. Okay. No chocolate. No chocolate for Ali. Wow, chocolate and biscuit. Wow, okay lang yun sa'yo. Say thank you. Sa'yo yung mga ano. Ay, may pangalan niya. Ay, kay Kuya Robin. Sorry. Yan. Yan, kay Kuya Robin. Ito. Kasi Kuya inalis Robin. natin yung bubble wrap.
Tapos ito. Kay Kuya Robby. Kay Tingnan Kuya natin. Robin. At may pangalan sa ilalim. Meron din. Ay, Baby Ali! Yes! Kay Baby Ali. Oh, sa'yo daw Ayun to. na. Say thank you Wow, na. say thank you. That's yours. Thank you. Thank you Look sa at the camera. camera. Thank you. Look at the camera. Ito, tago po natin kay Kuya Robin. Thank you. Ito yung pangalan. Kala mo pwede ka niyan? Hindi ka pwede niyan. Napaka-safe nito. Salamat po. Thank you daw po, Tita Telma, sabi ni Annie. Thank you daw po. Thank you. Uy, niyakap na. Hug mo na, hug mo. That's yours. Hug yung ano, chocolate. Hindi mo siya na chocolates. Look at the Ito camera. may box. May box siya. Yan. Thank you. No, what's Mama that? Buena! Wow. Hulaan ko to. Wow. You deserve a little luxury. Pabango ata. Ay, oo. Wow, ang bango Wow, yan. ang bango naman ito. Thank Bango, you. perfume. Thank you kay Ma'am. Thank you, Tita Telma. Ang pangalan ko. Yan, grabe oh. Galing nga ito sa Congrats! Ito sa'yo, Bibi oh. Tabi mo pagtulog. Luxury Golden Hour. Made in France. Ito mayroong bag si Jugender mga kapatid. Salamat po, Tita Mag-pull ko Telma. ng Jugender. Ipano po natin. So may pangalan naman po ito. Wow! Bukas tayo, bukas tayo. Oo. May mga shirt. Yeah, ano sinasabi niya na? Short yan, short daw. Sinasabi niya na eh. Ito mga pagkain ulit. Okay. Wait, ali na naman. Ali na naman to. Ito mga biscuits. Ito yung mga biscuits. Baby Ali! Ito yung mga biscuits. Wow, biscuits! Wow! May mga biscuit ka na. O, Sige ano na. lang, little bit lang. Kain ka na. Yung ano lang Oh, ito. ito, Hindi mo siya chocolate. vanilla. Yeah. Ito na. Biscuits. Thank Salamat, you, Tita Lord. Telma. Say thank you. Yummy. Hawakan mo, baby. Kan mo na. Show it to the camera. Ayan. Wow! Wow. Yummy! Sabi sa yummy! Say yummy. Tama. Tama ka yun. So cute, baby ko. So ito po, meron din pong ano. Let's see. Salamat po kay biscuit. May chocolate si Ali. Yummy. May pangalan naman siya bawat ano. Ito kay Ma'am Wena. Sa akin ulit. Ano, pami na. What is Yung this? pabango. Salamat po, Tita Telma. Ay, fragrance ulit. Ito meron pang ano. So, yan. Buksan natin ulit. Oh. Salamat, Tita Telma. May pabango na naman po ulit. Ayan. Oh, wow! Kay Kuya Robin naman Kuya to. Robin. May biscuit din. Para to Biscuit. sa mga bata. Bigay din natin. Chocolate and biscuit. Ano? Biscuit. Ito po ay short. Sabi ni Ali. Lalaway. So, 36. Malaki. Tingnan po natin kung kasya po sa akin or kay Kuya Robin. Yan. Kilala po namin yan. Okay, Kuya Joel. Sabi ni Tita Telma, pili ko na daw. Ayan po, may mga damit. Salamat po. So, share din po natin yung mga damit na to. Ayan o, malalaki o. At napaka-presko ito po galing kay Ma'am Telma itong suot ko. Napaka ano po sa ano, sa balat. Ang ganda. So, Yung yung iba po kasi mga tela, mainit. Sabi niya, pili ka na lang daw Balat. dyan sa mga picture. Ang ganda po. Madami po. Ang ganda mga t-shirt. May shirt din o. Picturean ko na lang siya. Tapos tanungin ko na lang si Tita Telma. Salamat po,
kita Ang ganda tong shirt mo. Maganda. Ang Hindi ganda. siya maiksi. Bagay ito sa'yo, hindi maiksi. May Ang pangalan, maganda tong may short. pangalan yung mga nakay pero Robin. Uy, Cute open. ng ano. Biscuit daw, oh. Sige, tingnan na lang natin. Itong mga shirt ko, magaganda ko. Siya nga, Ito malaki to. kay Kuya Robin. Mga, si Kuya Robin kasi payat eh. Pero pag tumaba siya, May ano man baga? Oh, may ganito. ayan oh. Wow, short. Mga shorts. Only one Busog ha. na si ano, hala. Kain ka. Mga Only one. shorts. Ayan oh, mga shorts. Ang Thank lalaki, you, ano? thank you po. At syempre, may, yung iba, isi-share natin yung sa mga kasya sa kanila. Thank you. Ayan. Ay, ang dami oh. Mga nang ata. Mga t-shirt ko na maganda, nakabalik pa. Maganda ko talaga. Tingnan natin. Magaganda yung t-shirt, mga kalinga. Po, galing po yan. Saan nga si Tita Telma? Ito yung mga favorite natin isuot. Kasi ano siya. Tanungin na lang natin. Ano. So, yung Magpili iba, ka na lang daw dito eh. oo, yung iba, shirt talaga na. Kay Kuya Robin. Dami na, padami po ito. Medyo, Ay, grabe. ito malaki. Hindi na po yun. Share din natin. Napakaganda po nito. Kaya ito po suot ko ngayon. Lagi po pag sa vlog, kahit iba-iba lang yung kulay pero maganda. Dami. Ay, dami talaga. Oo, pumili ka na nga lang daw. Dami talaga mga kalinga. Tapos ito naman kay Jugender. Meron Ito si lahat ng Jugender. ito kay Ito Jugender. na sila ang dito. Lahat ng nasa loob kay Jugender. Sige po, ito tama. Ito, may damit ka. Baka kasya kay Ate Pia or sa'yo. Ito baka kay Ate Pia, malaki. Ano ka? Iyo, kay Ate Pia. Oo, kay Ate Pia Chanel. Mahalang Chanel. Oo. Why? Meron din ano. Oh, kay Kuya, Ito ano? may pangalan. Kay Kuya Joel, oh. Ito yung kay Kuya Joel, nasa isang Oh, balot. yan. Ito sa pagka-tricycle. Oo. Anong mga? Bibi! Bibigyan na lang natin. Bibi ko! Dami Ay, nung pong ito, t-shirt. oh. Napakaraming t-shirt Nakalagay na dito, oh. maganda. Ay, oh. Kay Kuya Joel. Meron din Ali, oh. Wow! Si Ali! Ali, oh. Wow! Wow. Ali, ganda. Say thank you! Bago. Thank you. Bago naman lahat. Mga bago. Bago po lahat kasi may nakakabit na. Oh, ito pa, meron pa siya. Wala siya sa plastic pero lahat siya nasa... Meron pa si Ali, oh. Dress. Wow! Meron pa naman, baby. Wow, ganda. Ang dami, oh. Dress. Very good, very good. Say thank you, say thank you. Dress. Sa camera, say thank you. Harap sa camera, say thank you. Harap sa camera. Yeah, very good, very good. Meron pang jacket. Ay, si Ali may jacket pa. Oh, Ali, oh. Wow! May jacket pa. Okay, Kuya Robin, meron din siya ngayong bag. Wow! Bag. Yay! Okay, salamat po. Tapos kay Kuya Thank Joel. you. Ito bibago sa yata. Maliit. Ay, oo. Ay, sa bagay, ano? Oo, kasi ito sa akin. Ayan po, mahanap. Salamat po, Ang babae. Telma. Tita Telma. God bless your life. God knows your heart. At salamat po sa mga viewers na sumusuporta sa Maliit atin. na siya pa sa akin. Tuloy-tuloy lang po tayo. God bless po sa ating lahat. Opo. I wish and I Opo. pray na lahat po tayo ay maging malig tayo sa blessing at the right path na binigay sa atin. Salamat po. Thank you so much. And thank you so Say much. bye-bye. Thank you po. Say I love you. I love you. Thank you. Say thank you. Mwah. Thank you. Yay. Thank you po. God bless. Ito yung kay Kuya Rose. Ito yung kay Kuya